Baguio City, handa na raw magbukas ng turismo para sa mga residente ng NCR Plus. Narito ang report. Handa raw ang Baguio City nang tumanggap ng mga turista na manggagaling sa NCR Plus. Pero gate ng alkalde ng lungsod, dapat dumaan pa rin sa proseso ang mga magnanais pumasok. Dahil pati mga karatig bayan sa Benguet, ito na rin ang triage area para sa kanilang mga bisita. There's no change in the previous original protocols namin. Where we're still requiring visitors to go through yung triage, and at the same time, kung hindi wala silang swab test, they have to undergo swab test. Naglibot si Department of Tourism Secretary Bernadette Puyat sa Rose Garden ng Burnham Park para makita ang obra ng mga Baguio floral artists sa Sabsabong Timayo Competition kung saan umagi si Melvin Batanes. Inihahanda ng Department of Tourism na mas lalong luwagan at payagan na ang mga nasa NCR Plus bubble na makabiyahe at mamasyal sa Baguio City at sa iyo pang lugar. Anything that will make travel easier at bumaba yung cost ng travel, nandun kami. Nagbigay din ng halos 8 milyong pisong ayuda ang nasabing departamento sa 1,466 beneficiaries na naapektuhan ng pandemya sa Baguio City. Bagamat unti-unting namubuhay ang turismo sa Baguio City, lugmok pa rin umano ang turismo sa lungsod ng Ilagan, Isabela. Sarado pa rin ang mga swimming pool at iba pang amenities sa Ilagan Sanctuary. Bago pa ang pandemya, patok itong pasyalan ng hikers, mountaineers at birdwatchers. Umaasa naman ng lokal na pamahalaan na mabubuksang muli ang turismo sa lugar sakaling bumaba ang quarantine status. Ready naman po kami dito sa Tourism Office at yung ating mga tourist destinations natin always ready lang. In case na i-open na yan, pwede na po. Marjorie Padua, Balitang Amianan.